Chacha Expose. Charter 87 is the source of all our troubles. Consider the following scandals that this charter did for our people. Number 1, it dissolved the government. The legislative is the heart of the state. Article 6, the executive is the arm. Article 7, and the government is the brain. But there is no article for the government. Therefore, the government doesn't exist in our Constitution. Ganan po yan, mga kababayan. No. Kaya sa aktwal, totoong may legislative, totoong may executive, pero peke ang government. Paano iiral na totoo ang wala sa listahan, mga kababayan? Now, wala ring legislasyon, execution at katarungan. Because the institutions were made branches of the government, these are automatically attached to the government but detached from the state. That is why their personnel are of service only to the government but not to the state who pays their salaries. In short, they are white elephants. So, tingnan niyo mga kababayan, ha? Natunaw na ang gobyerno pagkatapos nawala pa rin ang public service dahil naging branch ng government ang legislative, executive at saka judicial. Dapat sila ay naging branch ng estado o ng bayan. So ito po ang number 2 naman. Number 2, it abolished the state. When the powers are vested in the institutions as in Article 6, 7, and 8, Section 1 of our Charter, then the state is abolished because the institutions are detached from the state. When the powers are vested in the state through its institutions, then the state is established. So, yun pala, kaya na-abolish ang state dahil dun sa Article 6, 7, and 8, Section 1 ng Charter 87. Because the institutions are detached from the state dahil vested sa mga institusyon ang powers. Ang dapat sana ay vested in the state ang powers para ang state ay established. So ito po ang nangyari dyan. Because the state is abolished by our Constitution, then sovereignty is denied. Hence, the management and control of the institutions are transferred from the state to the pole sovereigns. Ito pong pole sovereigns na ito po yung rich and powerful o yung tinatawag nilang oligarchs, mga kababayan. Diyan po na-transfer ang power kasi namatay yung state. Siyempre, ang sasambot noon ay yung mga mayayaman. That is why only the rich grow richer as the economy grows. Kaya sila'y lalo pa yumayaman because while the poor are denied of public services, the rich have all the institutions in their clutches to oppress the poor and exploit our nation. Kaya ubos lagi tayo, mga kababayan. Sila na ang may pera, sila na ang may kapangyarihan, nasa kanila pa lahat ng mga institusyon. Wala nang itinira sa mga mahihirap, mga kababayan. Kaya ubos lagi tayo dahil sa inabolish ang state ng 1987 Constitution. Now, dahil ang mga institusyon ay natanggal, disconnected sa bayan, gawa ng mga naturang probisyon, naging imposible ang serbisyo publiko at nawala rin ang suporta ng bayan sa mga institusyon. Kaya ang mga institusyon ay naging mahihina, madaling nabibihag, at nagiging tagapamahala lamang sa mga kapritsyo at tagasalo sa bulilyaso ng mga drug and gambling lords, ng mga corrupt officials, ng mga kidnappers at rapist, ng mga burgis, ng mga kumpare, at ng mga dambuhalang korporasyon. Our existing institutions are mere appendages of the false sovereigns in their oppression of the people because of the Constitution. So, yung atin po mga institusyon, yung legislative, executive, and judicial, ay naging mga errand boy lamang ng mga oligarko
sa kanilang pag-aapi sa bayan because of the Constitution. Yan po yan. Now, ito po ang pangatlo naman na kapalpakan ng Charter 87 na yan. Now, number 3, it tied the institutions together. Article 6, Section 27, and Article 8, Sections 2, 8, 9, and 16 are string attachments which prove that the powers are not separated from one another but united. For this reason, all institutions become too strong to corrupt because they are united, but they also become too weak to serve because their individual productivity is restrained. Nature po yan kasi kapag ka ang mga lakas ay sinasakal o pinagtali-tali, yun napakahina para magsilbi. Pero napakalakas naman para mag-corrupt. Sapagkat hindi sila makapagsilbi, ang gagawin na lamang nila ay maging tiwali. Mga kababayan, yan po. Dahil nakagapos ang mga institusyon, mga kababayan, kaya naman malawakan ang graft and corruption, exploitation at oppression. So, yan po ang nakuha natin sa pagkawala ng genuine separation of powers. Yan po, mga kababayan. At ito po ang panghuli. Actually, apat po yung talagang diferensya ng konstitusyon, pero dapat i-overhaul talaga ang buong konstitusyon. Now, ang number 4 po ito, it failed to develop the countryside. Yan po ang malinaw. Hindi po, kaya nga tayo napag-iwanan na ng husto. Excuse me. Napag-iwanan na tayo ng ating mga kanugnog na bansa dito sa ASEAN, dito sa Asia. Kaya tayo napag-iwanan dahil ang konstitusyong yan ang humaharang. Hindi natin ma-develop ang ating bansa dahil sa mga restrictions ng konstitusyon na yan, mga kababayan. Now, it failed to develop the countryside kasi sa ating Charter 87, mga kababayan, walang representasyon. Detached ang ating countryside sa mga national institutions. Yan ang diferensya. Ang mayroon lang representasyon dyan ay yung Kongreso. Yung mga congressman natin, yun lang ang representasyon. Pero ang problema pa niyan, meron nga representasyon ang mga distrito, pero wala namang mga district institutions. Kaya palpak yan. Excuse me again. That is why the delegation of powers, dahil sa kawalan ng representasyon, dapat dahil sa kawalan ng representasyon, that is why the delegation of power from the national institutions to the countryside and vice versa is not working at all. At dahil sa kakulangan ng kapangyarihan, kaya naman ang mga lokal na institusyon sa halip na makapaglingkod ay madaling nahuhulog sa kamay ng mga drug lords and oligarchs, samantalang ang mga pambansang institusyon ay naging mga rubber stamp lamang ng mga burgis at ng mga dambuhalang korporasyon. So, puro parusa ang ginawa sa atin ng konstitusyon, mga kababayan. Sinasabi lamang ng mga framers na yan ay best in the world, pero puro parusa ang ginagawa niyan. Now, itong walang representasyon na ito, para halimbawa, sabi ko kanina, merong representasyon naman ang Kongreso. Pero itong, halimbawa, yung mga gabinete, wala naman nang galing na representative, halimbawa ang isang probinsya na representative siya para doon sa gabinete, wala siyang representative para doon sa gobyerno, o wala siyang representative para sa korte. Yan ang ibig ko sabihin. Sa lahat ng institusyon ng bayan, dapat may representative ang countryside. At dahil wala, kaya nag-fail tayo na i-develop ang ating countryside dahil sa kakulangan nga ng representasyon. Yan po ang totoo niyan.
Now, dahil po dyan sa mga pangyayaring yan, na natunaw ang gobyerno, pagkatapos nawala pa ang mga public service, na-abolish pa ang bayan, at itinali-tali pa ang ating mga institusyon dahil sa mga kagagawang yan, sa mga pangyayaring yan, at sa kawalan ng representasyon ng countryside. So, ang inabot natin po mga kababayan ay torture. Na-torture po tayo. We are tortured by Charter 87. Paano tayo na-torture ng Charter 87 mga kababayan? In our Charter 87, we forgot to establish the government. Yan, ang una. Then, we failed to build a sovereign state. Finally, we were able to come up with institutions, but institutions not qualified as guide in our journey to history. That is why instead of arriving into the heaven of progress and prosperity, we were delivered into the purgatory of corruption, violence, and poverty under our 1987 Constitution. Hence, its fall and the reconstitution of our sovereign republic are equally inevitable. Ayan. So, talagang hindi natin may iwasan na pabagsakin ang konstitusyon na yan at ibanhay na maayos ang ating nakapangyayaring republika, mga kababayan. Atin pong itatayong muli sa pagbagsak ng konstitusyon na yan. Marami pong salamat at magandang araw sa inyo mga kababayan.